Hello mga kaibigang oso! It's me again, Penny! And Ate Virgie! Ay lunis na lunis nga ho mga kaibigang oso e, eh. mapapalaban na naman tayo sa lutuan. Gawa nga ng hong ang aming setup ni Ate Virgie. First day ng aming Yasumi, nagluluto na kagad kami ng pangulam para sa isang linggo. Ay sa pagkakadami nga ho ng aming mino ngayong lunis na lunis. Ay ditaran na nga mga kaibigang oso at kami samahan ninyo ni Ate Virgie sa pagpiprepare nito ang aming pangulam na pang isang linggo huwag nyo rin kalimutan mag-follow, like, and share ng aming mga video. Ay halos na i-prepare na nga ho lahat namin ng aming mga kakailanganing ingredients sa pagluluto nga ngayong araw. Abay, alam nyo gaho, aring mga gulay na aming lulutuin ngayon ay nung last week pa namin nabili. Ito pa nga rin ho, yung mga gulay na binili namin do sa Pinay na nagtinda. Aba, ay 400 nga lamang ho, umabot ng 2 weeks. Siyempre, hindi naman ho 400 yan lamang ang aming nagastos din eh. Nagdagdag nga ho kami ng kaunti para nga sa ibang ingredients na wala pa kami tulad nga ng na mga talong at okra. Pero kung susumahin nga ho, abay, talagang laking tipid ng nangyari nga sa amin dahil for 2 weeks nga ay puro gulay pa rin yung aming niluluto. Ari nga hong alamang ay 900 yen eh, pero kakaunti naman ang magagamit namin ngayon eh, sa pagkakadaming yun. Makakailang luto pa kaya eh yun, di ka? Ay napakagengki nga ho ni ate ngayon eh, Talagang nga naman may pagsasamurai pa ng kanyang mga magagandang sandok eh. Ay syempre, shout out nga ho kay Adventure ni Bang, siya hawang nagregalo ng mga magagandang sandok na ginagamit ngayon ni ate. Habang ho si Katiy nagsisimula na ako, nagsimula na rin kumain, talagang gutom na hindi pa nagla-lunch. Ay sa totoo nga lamang ho, ang papil ko talaga din ay tagagayat ng mga sibuyas, ng mga gulay dahil hindi naman nga ho ako marunong magluto. Ay di syempre assistant na lang ako ng ating chef. Sa tagal ko nang aho nag-a-assistant din kay Madam Irap, ay hindi pa rin ho ako marunong magluto hanggang ngayon. Ay paaanhin nga ho, ay talagang ang talent ko la ang maghugas ng mga pinagamitan, mga pinggan, mga malalaking kawali, yun lang talaga ang aking talent. Ay di dinin ho, ay ka problema kami at ang style nga ho ni ate sa pagluluto sabay sabay ay eh, hindi naman ho ako makatulong at ako'y naghahawak ng kamera. ay eh, di ngayon ginawa natin ang paraan bali nakakuha nga ako ng maganda gandang ispat ng ating kamera na ako nga ho'y makatulong din kay ate Diyos ko ako'y natatawa sa pinagagagawa ko abay mama mali nga ho ako ng lagay ako nga ho ang itinoka ni ate sa pagluluto na ring pakbet abay yung karning pantinola ay eh, mapapalagay sa karne ng pakbet ay eh. kailaman madudokdok ng sansi tamang tagalagay nga lamang ho ako ng mga laho tagahalo pero yung talagang maglalasa nito ay si Ate na nga ho dahil siya naman talaga ang magaling. Eh di ikaw na lahat ang magaling, ako na ang hindi. Joke lamang, baka ako hindi bigyan ng ulam na rin, just ko patay tayo niya. Yun nga pala hong alamang na gamit namin ay binili namin kay Tita Amanoya. 900 yen nga lamang ho, may discount pa. Just ko, dalawang linggo na nga ho, ako nagugulay. Talaga nga naman purgang-purga na sa gulay. Ay sa totoo lamang ho sa Pilipinas, hindi ako masyadong nakain ng gulay. Lalo na nga ho pag garining mga pakbit ang luto, yung halo-halo ang gulay. Ay, na nadudual ako eh. Yun naman nga ho eh, ako yung bata-bata pa nung mga college life ko. Eh ngayon naman ho iba na at talagang kailangan magtipid. Eh di syempre, kailangan mo kumain ng mga pagkain, mga mura, pero masustansya. Eh di rin nga ho ay iwas sakit na rin at napaka masustansya naman ang aming niluluto ngayon. Ay iwas butas bulsa na nga rin ho talagang gipit. Buti na nga lamang ho at talagang napakagaling magluto ni Ate Virgie. Wala ho nga maitulak kabigin sa kanya sa pagluluto niya. Kahit ano hong iluto, masarap. Diga nga ho, kaya nga kami nakaipon-ipon dati nung kami ay nagluluto ng mga pang-ulam dahil nga in demand nga yung luto ni ate lalo na yung sisig niya dati naku po baka nga ho kung hindi nga lamang summer din sa Japan ay eh, baka kami nagtitinda na uli ni ate bay makalipas nga ho ang mga dalawang oras ay eh, nakaluto na nga rin ho kami ng pakbet grabe napakabango ho din sa bahay namin kung maaamoy nyo nga lamang bali nga ho do sa kabilang kalan ay eh, nakasalang pa yung aming tinolang manok ang nilagay nga namin doon na gulay ayun nga pa rin hong upo biruin nyo yung 100 yen na upo last week ulam namin 4 days ngayon magpo 4 days na naman na ulam namin upo grabe 100 yen lamang yun ay upo lamang naman ho yung tinutukoy na 100 yen syempre marami rami pa rin kami dyan ginastos pero hindi ho talaga sobrang laki habang nga ho ako yung nagbo voice ako na may napaisip ano gang pinupunto ko do sa pagbibigay ng mga amount ng aming mga ginastos ngayon sa pagluluto ay ang akin nga lamang ho bale baka makakakuha kayo ng tips na mas makakatipid nga ho kapag kayo ay magluluto ng maramihan dahil kung iisipin ko nga ho kapag bumibili kami sa convenience store 500 isang kainan lamang e eh, samantalang aring niluto nga ho namin ngayon magkano lamang ay eh, talagang tatagal na ng isang linggo ay syempre nga ho at the end of the day naman ho depende pa rin nga ho yung sa tao dahil may iba naman na walang time magluto so sa convenience store talaga o restaurant pupunta para kumain kami naman ho din ni ate tamang share share lamang ng aming OFW life din sa Japan tsaka nga ho enjoy talagang magluto kasi sinasamahan namin ni ate arin ng kuwela at tsaka nga ho ang pinakamasarap na part kapag ikaw yung nagluto, ay eh di syempre, ikaw rin yung kakain. Ay, Diyos ko, kahit anong gawin mo sa pagkain mo, ikaw nang bahala. Kaya kumbaga, kung ako magluluto, ay eh di sasarapan mo para masarap ang kain mo, di Ay eh di kami nga ho, tapos na magluto, kakain naman kami. Ang ulam ko nga ho ay okra. Si ate hindi nangangain ng okra eh. Tapos nga ho, aring tortang talong ni ate. Yan, sarap talaga. Tapos may sausawa ng alamang na may suka. Ah, ay ah, grabe busog eh. Syempre, pang finale, reward sa sarili. Nag-ice cream kami ni ate. Bye!